oy So may mga nagtatanong sa akin kung ano naman daw ba yung mga uri ng lalaki na madalas uh, matipuan ng mga babaeng may asawa na o itong mga misis na ito. Kasi gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, uh, isa sa mga pinakamabilis at uh, pinakamagaling magperform okay? at uh, mabilis nga bumigay na babae na makukuha mo dito sa mundo. Ay walang iba kundi yung mga babaeng may asawa na. Actually, even yung mga may girlfriend o yung mga may mga boyfriend na, okay? Yung mga yan madaling makuha yan. Pero mas madali yung mga misis o yung mga babae na may asawa na kasi nga yung mga yan ay batong-bato na sa mga lalaki nila, sawang-sawa na. Tapos uh, mababa na 'yung respeto nila sa mga lalaki nila kasi nga mga pabaya, uh, masyadong binavalidate 'yung mga babae nila o sunod-sunuran sila o sabihin nating wala nang thrill, wala nang emosyon na maramdaman masyado yung babae kasi nga uh, masyado nang predictable. Okay? Kaya nasasawa o nawawala ng gana itong mga babae na ito. Actually, maraming rason yan na isinare ko naman nasa inyo dati sa mga naunang video natin. Okay? At uh, yung mga rason na yan, ang kadalasang nagiging uh, rason kaya ginagawa ito ng mga misis na ito. Okay, so kung ang tanong ay anong uri ng lalaki yung mga madalas na napipili na itong mga ganitong klaseng misis, then ang sagot dyan ay uh, walang iba kundi syempre yung opposite ng asawa nila. Okay, pero pagdating sa looks, maaring same pa rin yung preference niya o yung hinahanap niya kung mahilig siya sa mistiso, then maaring mistiso pa rin yung mga type niya pero kailangan maging opposite ng mister niya. Okay, like for example, kung yung mister niya ay beta male sim, dapat ikaw masculine ka. Dapat ikaw alpha male ka. Okay? Dapat ikaw high value ka kung yung mister niya ay low value. Okay? So, dapat ikaw, maganda ang katawan mo kung yung mister niya, matabana mataba na. O sabihin natin, nagpabaya na sa sarili niya. Kasi nga, ganyan ang mga lalaki, di ba? Pagka, nagkaroon ng trabaho yan, nagkaroon ng makakain yan, nagkaroon ng matitirahan yan, at nagkaroon ng matitira yan. Okay? Pag nagkaroon ng babae ang isang lalaki, tapos, meron na siya naukuwang regular na ano, yung pagpapasarap sa kama, okay, na nakukuha sa babae. Okay? Yan yung mga moment na nagiging kampante o nagiging komportable masyado ang isang lalaki. Okay? Humihinto na yung progress niya. Okay? Humihinto na yung self-improvement niya sa oras na makuha niya yung mga safety na makukuha niya sa buhay niya. Like for example, pirahan nga, pagkain, okay, regular X sa kama. Okay, kumbaga makukuha niya yung mga bagay na yan ng ganung kadali at meron na siya nito, kadalasan humihinto sa progress o pag-improve ang isang lalaki sa buhay niya. Kaya ngayon, kapag ka nakasal itong mga lalaki na ito sa mga babae nila, bumabagsak yung performance, bumabagsak yung value ng lalaki, tapos sa uh, minsan, uh, maring nag-improve pa rin. Pero since walang game at masyado ng kampante, uh, namamatay yung relasyon. Okay, kasi hindi alam ng lalaki na kailangan palaging engage yung emosyon ng babae niya sa kanya. Eh, dahil sa sobrang comfort o sobrang relax ng lalaki, ang akala niya tuloy, okay na yung nagmamahalan lang sila. Okay na yung itsura niya, okay na yung uh, pera lang niya o status lang niya. Okay, kumbaga, Okay na yung ganito lang ako. Hindi na kailangan ginigame ko pa yung babae ko. Okay? Kaya kadalasan nababato yung babae o nawawala ng gana hanggang sa may makilalang ibang lalaki na opposite nga niya. Okay? Yung marunong sa game, maganda yung katawan. O kaya sabihin natin kasing ganda lang din ang katawan niya o mas maganda pa sa katawan niya o kahit na close lang. Kahit na maganda lang din yung katawan kahit paano. Hindi kasing ganda nung sa mister niya. Basta't opposite ng mister niya. Okay? Kung yung mister niya masyadong nice, then ang hinahanap nito ay yung isang lalaki na exciting o yung lalaki na sabi nating um magigame nga siya. Okay? Mabubuhay yung emosyon niya. Um paparespeto siya, okay? Kung yung lalaki niya ay sunod-sunuran, then ang preferred o sabi nating pagchichitan o yung pipiliin niyang lalaki kung saan siya magloloko ay yung lalaki na syempre yung dominant, yung bad boy, di ba? Kung nice guy ka, gusto niya bad boy, di ba? Kung nagva-validate ka, ang gusto niya yung hindi nagva-validate, okay? Kung hindi ka nag-aayos ng sarili mo, hinahanap niya yung nag-aayos ng sarili niya, okay? Basta't opposite ng mister niya, yung makikilala niya, malaki ang tsansa na bumigay siya dito, okay? Tandaan ninyo, malulungkot ang mga misis na iyan, okay? boring magkaroon ng mister, boring maging misis, okay? Gusto lang ng mga yan makasal, pero ayaw ng mga yan maging asawa, okay? Dahil boring nga yan, validated na sila dyan, wala na yung mystery, okay? Wala na silang hinahabol na validation, okay? Mabababa ang respeto nila sa mga mister nila dahil nga sumabmit na o sabihin natin sumuko na sa kanila para lang sa pusi nila, di ba? So, mababa ang tingin nila dyan kasi nga napaamo na nila yan eh, di ba? sumuko na yung mga puki ng inang yan eh, di ba? So, ang baba ng tingin talaga nila sa mga yan. Okay? Pero I have nothing against married men, but it's just that, you know, it sucks na ganun yung sitwasyon natin ngayon, na itong mga lalakin to, uh, naniniwala sila, na kapag sumabmit sila sa babae, o pinakasalan nila yung babae, ay uh, yung babae ay, uh, kumbaga, mananatiling... Uh, mataas yung attraction at interest level nito sa kanila. Okay, bagay na, hindi nga kasi nila naiintindihan kaya nangyayari, biglang papasok dyan si ano, si uh, Boy Opposite. Okay? Si Boy Opposite, nababanat ng mga ano nila, mga misis nila. Okay? Magpapasaya ng mga malulungkot ng mga misis nila. Okay? So, yeah, yan yung punto dyan. Kaya nangyayari yan. Kaya kadalasan, naghahanap yung mga misis nila ng opposite ng uh, mga mister nila. Okay? Kasi nga, Siyempre, yung dating nararamdaman niya o dating nakikita niya, dating na-experience niya sa mister niya, hindi niya na maranasan ngayon kasi nga iba na yung pakiramdam niya o iba na yung itsura ng mister niya. Okay? Nag-ano na kasi, nag-downgrade na. Nagpabaya na ng sarili o hindi na siya ginigame, hindi na siya dinidate, okay? Hindi na sila nag-enjoy sa kama o sabihin natin, yun nga, hindi na niya maramdaman yung dating niyang nararamdaman dito sa lalaki na ito na siya namang mararamdaman niya sa bagong lalaki na makikilala niya na magpapatira siya ng patago. Okay? At yung pa yung gusto niya sa lalaki na hinahanap niya na pagchichitan niya. At ito ay yung lalaki na papayag na tahimik lang sila. Okay? Yung pasimple lang sila. Yung willing itago yung affair na magkakaroon sila. Okay? So, it doesn't matter kung gaano kagwapo yung lalaki. It doesn't matter kung gaano kayaman yung babae o yung lalaki. Okay? O gaano ka siya kasikat o gaano siya ka preselected kung yung lalaki na ito ay masyadong bulgar o hindi payag na patagulang sila o masyadong magulo, makulit o delikado okay then hindi ito papatulan ng babae okay o sabi nating mababa ang tsansa na pumayag yung babae na may mangyari sa inyo o magkaroon kayo ng affair okay kung masyado ka madaldal masyado kang bulgar masyado kang mainit okay dapat ano ka lang chill ka lang okay kung baga, kung anong meron, yun lang yung willing ka na tanggapin o kunin. Okay? Dahil hindi ka, kung baga, wala kang ano, wala kang plano namang gulo sa relasyon nila. Okay? Kung ano lang yung gusto niya, nakaredy ka lang dapat dyan. Pero hindi ko gawin nyo, ha? Okay? Sinasabi ko lang o sinasagot ko lang yung tanong sa akin na kung ano daw yung uri ng lalaki na madalas na makasibak ng mga misis. Okay? At ito yung mga lalaki na ito. Okay? Yung mga opposite ng mister nila. Okay? So kung hindi marunong si mister sa game at marunong sa game yung katrabaho nitong babae na ito at madalas silang magkasama sa office o okay, itas lagi silang naguusap nito at nagigame siya nito ng physical pati verbal o ay ang lalaki na ito then malaki ang chance na bumigay siya doon kasi meron siyang nararamdaman doon sa lalaki na yon na hindi niya na maramdaman sa mister niya lalo na kung mas gwapo mas nag-aayos ng katawan mas uh, may magandang future o sabihin nating Uh, mas uh, may magandang um, hinaharap o potensyal Mataas na potensyal itong lalaki na ito Then attracted talaga yung O oh, ma-attract talaga yung babae mo dito O yung misis itong mga mister na ito Pero hindi naman sa lahat ng oras sumasama sila May mga times magpapatira lang, okay? May times pa nga nabubuntis, okay? Tapos hindi alam nung mga mister Na anak pala nila yon okay? Yung mga ano na yun, yung mga bata na yun, okay? Bagay na, <clears throat> hindi naman ako masaya. Hindi ako sang ayon. Okay, pero wala, ayaw nila makinig sa akin. Sinasabihan ko sila tungkol sa babae, tungkol sa female nature na hindi mga loyal ang mga ito, 'di ba? So wala tayong magagawa. So the only, the best thing na na I can do for now is to create an awareness, 'di ba? Mag-spread ng awareness. Okay, sa mga to ayon naman lang makinig. So at least kahit paano, masabi ko kung ano yung mga bagay na pwedeng iwasan, okay? para hindi ito mangyari sa kanila. Kasi nangyayari naman ito eh. Ikinukwento ko lang sa inyo kung paano nangyayari ito. Dahil marami ako nalalaman tungkol sa bagay na ito. Even naman kayo eh. Marami rin kayo nalalaman tungkol sa cheating eh. Pagdating sa mag-asawa eh. Hindi lang kayo nag... Uh, hindi lang kayo... Um, nagsasalita o hindi lang niyo pinapansin o sabihin natin iniignore nyo lang kasi yung tunay na nangyayari na ang cheating ay everywhere, di ba? Kung saan-saan nangyari ang cheating. Sa mag-asawa, sa mag di ba? Even nga doon sa wala pang relasyon, nangyayari na yan, di ba? Do walang cheating do kasi wala naman silang commitment talaga. Pero ibig sabihin ko, nangyayari pa rin yung iniisahan nila yung isa't isa. Okay? So, nangyayari yan. Kaya importante na may alam ka, okay? Alam mo kung paano, paano nangyayari, bakit nangyayari, paano ginagawa, at paano ito iiwasan. Okay? Para nang sa gayon, ay of course, hindi ka magaya sa mga tao na napapanood natin sa Rafi Tulfo in Action o sa social media, okay? Na sabihin nating na biktima ng sarili nilang kamangmangan o sarili nilang katangahan, okay? Kaya ngayon, ano, naiintindihan na nila yung sitwasyon. Kumbaga, para hindi ka matuto, o sabihin nating para matuto ka na kagad sa Uh, pagkakamali ng iba. Hindi na kailangan danasin mo pa yung bagay na iyon para lang matuto ka. Okay? Pero iba, of course, makulit pa rin, matiga sa ulo. So, dadanasin. Gusto pa rin lang danasin yan. Magsusyota pa rin yung mga yan. Mag-aasawa pa rin yung mga yan. Okay? Ah, uh, kumbaga, papaniwalaan pa rin lang yung lang nilang kayabangan na mas may alam sila. Okay? Hanggang sa maloko na sila, yun, doon lang sila matututo. Okay? So, again, kung ang tanong ay uh, kung anong klase ng lalaki yung mga madalas na pinipili ng mga misis para magloko sila, well, ang sagot dyan ay walang iba kundi yung mga lalaki o uri ng lalaki na totally opposite ng ano ng mister nila. Okay? Yung opposite nun. Hindi makailangan totally na ibang-iba siya doon sa mister niya. Basta mayroon siyang lamang sa mister ng babae na yon maniwala ka sa akin, yung babae na yon panigurado ay uh, malaki ang chance uh, na magpasibak dito sa lalaki na opposite ng mister Nyang tanga. Okay, but again, hindi ko sinasabing gawin nyo to na uh, again, sinasabi ko lang ito para sagutin yung tanong and also at the same time para uh, ano, sabihin natin makapag-spread uh, narin na rin tayo ng awareness sa mga tatanga-tanga dyan na sobrang paniwalang-paniwala -paniwala sa salita ng mga babae nila. Okay? Hanggang sa dumating na lang 'yung araw na patunayan ito sa babae o patunayan ng mga babae nila sa kanila 'yung mga bagay na itinuturo ko sa inyo dito sa internet.